Mali siya. Wala posibilidad na manalo na. Ang maxillirag yan. Survey. Oo, maniniwala ako kasi sila yung hindi sila mananakot eh. Alam ko sa puso ko dahil matulong sila. Hindi naman kung sino yung iboboto ng taong bayan. Oo, naniwala din ako. Kasi nandun yung talagang taong bayan na nag-ano eh. Yung kung sino yung gusto nila eh, ng mga tao. Kaya naniniwala ko sa survey. Kasi nasa mga tao yun kung sino yung nakakatulong talaga eh. Tsaka yung kung sino yung talagang totoong namumuno, nagpapakita ng tapat. Not all. Depende naman po kung talagang deserve nila. Tsaka tayo kasi, yung mga iba kasi hindi talaga namimili ng totoo. Hindi ko alam yan kung sinong mananalo yun. Oo, siyempre. Pero yung iba, hindi siguro. Medyo malayo-layo pa naman ang eleksyon eh. Hindi ko pa alam kung sino pang senador ko kasi. Mahirap mamili ngayong panahon na to dahil pare-pares naman ang tao. Hindi po sa pansa. Sa mga tao yan. Hindi sa survey. Hindi ako naniniwala sa survey. Bakit? Siyempre, pag malayo pang eleksyon, magandang pinapakita yung kandidato. Pero pagka kung na ng eleksyon, wala na. Iba nananalo, pero yung iba hindi rin. Pag matatalino ang bubuto, alam nila kung sinong dapat, di ba? Di silang mananalo. Vote wisely. Yung mga dapat na karapat-dapat. IFM News.